Umuna kadagiti kang runaan at damag. Iti may kasyam nga aldaw ti impeachment trial kontra ni Vice President Sara Zimmerman Duterte. Imbaskag ni NBI Director Attorney Matibag asaan anay kalintagan ti kanayon apanay pangtadag iti agkabsat a Duterte iti biag ti presidente. Impasigurado pa iti direktor nga iti kabitan agundaway kat matuntun dati pakabigbigan ti kinatulag ti Vice Presidente amang papatay kini PBBM. Ada detalye ni Christine Bornolia sa Baway. Because the point being is the betrayal of public trust was already been consummated when she publicly admitted, there is already an admission that she contracted a killer, a mamamatay tao or assassin, to kill the president. Iti may kasyam nga aldaw ti impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Dagos ana ituloy ti cross-examination para kini Attorney Melvin Matibag. Namingsan pay nga inyunay-unay ni Matibag nga ada pa kainaigan ti Rage Coalition ni Mayor Basti Duterte. Iti nagbali na pangtati Vice Presidente iti biag ni President Ferdinand R. Marcos Jr. Hindi lamang po yun, ang sinabi ko po ay may pagkakaugnay sapagkat yung pong statement na I want to cut his head, gusto kong kunin ang ulo niya, at ang sinabi din po ni Mayor Baste, isang ulo lang ang kailangan namin, ang ulo ni Pangulong Bongbong Marcos. Well, ito na nga po yung sinasabi natin na nagkakaroon po ng malawakang kaguluhan na epekto po ng madalas na pagbabanta at seryosong pagbabanta sa Pangulo na ngayon ang mga itao kahit na ordinaryo ay inaatake po. Hindi lamang ang Pangulo kundi ang iba pa rin pong matataas na posisyon. Banta po sa kaligtasan ng Pangulo na naging banta na rin po sa pambansang seguridad. Naminsan manan nga inlawlawag ni Matibag no apay anaawagan daytoy kas pattern of violence ti Vice Presidente kalpasan ana ipabuya ti video. Gusto ko ang galing yung ulo niya ba? Imagine myself cutting his head. Idimat damagan ni Senator Judge Tulfo ni Matibag may naig karagiti persons of interest. Una-una ating pong tinignan dyan, yung nga pong sinabi na kumausap ng papatay at yung pong papatay ay pumayag na. Itimat damag ni Senator Judge Joel Villanueva may naig iti kinasiyasino ti imbaon ti Vice Presidente tapno kitelan ti biag ti Presidente. Mismo ang Vice Presidente na publicly, it is an extrajudicial admission na tinanggap na niya at sinabi na niya na mayroon akong kinausap na mag-assassin o mamamatay tao para patayin ang presidente at siya ay pumayag. Sungbatmat ni Matibag saknan iti Davao Death Squad. We are narrowing it down already to less than 20 individuals at may mga pangalan na po kami nito. Sa katunayan po, yung iba po rito, kausap na po namin yung kanilang mga pamilya o kakilala. So, ganun po yung proseso. That's why sinabi ko baka in 3 to 6 months, we can finally identify kung sino yung personalidad na yun. Iti damagmat ni Senator Judge Aquino no ada pa kainaigan ti foreign intervention iti pangta apan nakapapatay iti presidente. Alam naman po natin, para patayin ng isang presidente, hindi po isa o dalawang tao lang nag-uusap dito. You need yung kakayahan mo, yung capacity doon po pumapasok. Kailangan ng pera, kailangan ng network, kailangan ng tao. So tinitingnan po natin ito lahat. Ngayon yung binabanggit po ninyo, kasama po sa ating tinitingnan yan. Pero ang isa pong mayoryang rason yan, yung pong mga pagbabiyahe ng ating Pangulo, we have to also monitor it because the possibility of endangering the life of the President during his time that is outside of the country, nandoon din po yan dahil sa threat. Mainaigmat iti damag ni Senator Judge Kiko Pangilinan no adati co-interagency coordination iti maibagbaga as security threat. Meron po ako makapakikipag-usap doon po sa military units din po natin. Inton sumaruno alawas, manamna mga ipresentada ti sumagmamano a witness para iti Article 1 ti Articles of Impeachment. Christine Bornolia sa Baway para iti Pagilian.